Janamon for three. Oh, Ilagan lumabas is na. there, and the putback is good. This is the first deadlock of the ball game as Jos Animes. Defensive. Po tayo mga kababayan dito sa MPBL na 5 season at napapanood po tayo sa SNA and I1 Sports. Ang ating pong bisita team, Manila Stars, laban sa home team. Bawat bayan ay sumasaya kapag may labay nagkakaisa. Luzon, Visayas, Mindanao, basketball na. Ang bawat labay pinaghahandaan, kaya yumayanig ang bakbakan. Todo suporta ang lahat sa kanya-kanyang kupunan. Basketball na muna tayo, iwasan na ang mga bisyo. Sports ang laging iisipin, sa droga ay huwag paalipin. Buong bansa'y magsama-sama. In 5, 4, 3, 2, 1, MPBL na! MPBL na! Yan ang liga ng bawat Pilipino sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao. MPBL na! Yan ang liga ng bawat Pilipino sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao. Ang bawat laban ay nakakakaba dahil sa husay ng bawat isa. Sigawan ay yumayanig kapag nag 3 points na. Bawat bayay di matatalo, buong barangay ay suportado. Kahit ano ang mangyari, sama-sama tayo. Basketball na muna tayo, iwasan na ang mga bisyo. Sports ang laging iisipin, sa droga ay huwag paalipin. Buong bansa'y magsama-sama. In 5, 4, 3, 2, 1, MPBL na! MPBL na! Yan ang liga ng bawat Pilipino sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao. MPBL na! Yan ang liga ng bawat Pilipino sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao. Sa Luzon, sa Visayas, at Mindanao. MPBL, Maharlika Pilipinas Basketball League.
MPBL 2021 season. Live po tayo mga kababayan dito sa MPBL season at napanood po tayo sa SNA and I1 Sports. Ang ating pong bisitang team, Nila Stars, laban sa home team, Sta.Lucia. Please like, comment, share and subscribe to Nilo today, then click the notification bell para maging updated kayo sa mga upcoming videos na i-upload to this channel.